Love, tuloy pa rin yung plano natin mag-LU next month ha. Yes, love. Nabook ko ng lahat. Hotel, biyahe, wala ka na talagang iisipin kundi mag-empake. Love, love, uy, distracted ka na naman. Sorry. Ang cute kasi ng dog, oh. Look. Ha? Oo nga, ang liit. Ang lambing sa amo niya. Kamukhang kamukha ni Mochi. Oh, ayan ka na naman. Nagre-relapse ka na naman dahil sa aso mo. Nakakainis kasi tong... Jamie, napag-usapan na natin to, di ba? Huwag mo nang banggitin pangalan ng ex mo. Lalo ka lang nasasaktan pag naaalala mong hindi niya binigay sa'yo yung aso. Paano ba naman kasi? Gusto niya ako pang dumalaw. Ayaw niyang ibigay sa akin. Kahit ako naman talagang nag-alaga kay Mochi. Wala na tayong magagawa ron, love. Kailangan mo ring tanggapin na yan ang setup nyo. Mag-move on ka na. Tsaka, di ba, kasama naman sa plano natin na kumuha ng aso. Oo. Pero si Mochi kasi, parang anak ko nang iniwan. Parang hindi ko pa kayang magmahal ng ibang aso. Hindi naman kita minamadali. Gusto ko lang malaman mo na darating din yung araw na handa ka na ulit. At pag dumating yun, hindi ka na mag-isa. Okay, love. Dear love, ako si Mario. Girlfriend ko si Jamie. Sa lahat na naging karelasyon ko, sa kanya ko lang naramdaman na may patutunguhan ng pagmamahal na binibigay ko. Di siya perpekto, pero totoo siyang tao. Siguro, sapat na yun. Medyo mapait kasi naging nakaraan ni Jamie. Nag-alaga sila ng aso ng ex-boyfriend niyang si Jay. Si Mochi. Nung naghiwalay sila, biglang hindi na lang binigay sa kanya yung aso. Wala na lang siyang nagawa kundi magpaalam. Kahit hindi pa siya handa. Tungkol naman sa amin, masasabi ko na okay kami. Masaya, maayos, pero minsan, bigla na lang siyang nawawala sa harap ko. Pag may nakikita siyang asong kamukhang kamukha ni Mochi, doon ko nakikita kung gaano kalalim ang sugat na di ko naman kayang gamutin. Alam kong hindi madaling mag-move on. Di ko rin naman pinagsesilosan yung aso. Pero minsan, naiisip ko kung hanggang kailan ako maghihintay. Kung darating ba yung araw na ako na lang ang laman ng isip niya. Na wala nang multo ng nakaraan na biglang susulpot sa pagitan naming dalawa. Mahal ko si Jamie at handa akong umintindi. Di ko lang alam kung hanggang saan ang kaya ng pangunawa ko. Lalo pag pakiramdam ko, may bahagi pa rin siya na alam kung kailanman hindi ko kayang hilumin. Love? Love, okay ka lang ba? Umakyat na ako rito sa kwarto mo. Sabi ni tita, ayaw mo raw bumaba at kumain. May problema ba? Oh, ba't ka umiiyak? May nagawa ba ako? Wala, love. Sigurado ka. Sabihin mo sa akin. Ano ba kasing problema? Bago ka dumating, nag-check ako ng mga memories ko sa social media. Parang halos lahat ng nasa archive ko. Mukha ni Mochi. Miss na miss ko na siya. Love, di ba napag-usapan na natin to? Bawasan mo na muna yung pagtingin sa old photos nyo. Tingnan mo nagiging epekto sa'yo. Bakit kasi yung unfair eh? Ako naman talagang nag-alaga sa kanya. Ako ang gumigising para pakainin siya. Ako ang nagpapaligo. Ako nga ang kasama niya araw-araw. Pero di siya napunta sa akin. Ako pa tong lugi. Kahit di naman ako may kasalanan kung bakit kami naghiwalay nung walang niyang lalaking yun.
Okay, love. Matagal-tagal na rin naman kayong hiwalay. Mag-iisang taon na, di ba? Siguro, miss na rin ako ni Mochi. Alam mo kung anong pinag-aalala ko? Paano kung hindi siya kumakain? Paano kung nagkasakit siya nung umalis ako? Paano kung matamlay na siya ngayon? Paano kung hindi na siya inaalagaan ng maayos? Love, pasensya ka na ha. Di ko masasagot yung mga tanong mo. Miss ko na si Mochi, love. Nilalaan mo na ako ng lungkot tuwing naiisip ko siya. Jamie. Oh, sige. Ganito gagawin natin. Ang ibig mo sabihin? Papayagan kitang makita si Mochi. Talaga? Oh, pero makinig kang mabuti. Isang beses lang. At kailangan, wala ang ex mo sa bahay nila. Ako magre-reach out kay Jay. Hindi kayo mag-uusap. Hindi kayo magkikita. Para lang makita mo si Mochi. Malinaw ba? Totoo, love? Totoo. Sigurado ka ba? Sigurado ako. Ayokong nakikita kitang ganyan. Ayokong mag-isa kang nilalabanan yan. Mahal na mahal mo talaga ako, no? Oo naman. Mahal na mahal talaga kita. Kahit na parang nakakakaba yung desisyon na yun, tumugal ako para sa ikasasaya ni Jamie. Alam ko naman, mahal niya ako at hindi niya ako iiputan sa ulo. Miss na miss niya lang talaga yung aso niya. Kaya kahit na parang masuka-suka ako sa kaba, humingi ako ng pabor sa ex niya. Pumayag naman siya. Naging maayos ang usapan namin. Hinatid ko si Jamie sa bahay ng ex niya para makita si Mochi. Sinigurado ko na maayos ang lahat. Tapos ang araw, at sa wakas, nakita ko ulit ang tunay ng ngiti ni Jamie. Masaya siya. At parang sa isang iglap, lahat ng takot at kaba ko nawala. Oh, kumusta? Okay ka na ba? Oo, love. Okay na ako. Ano namang naramdaman mo nung nakita mo si Mochi? Sobrang saya ko. Uy, bakit umiiyak ka pa rin? Wala lang. Naisip ko lang na hindi ko na siya makikita ulit. Love, nung makita ko siya, parang gusto niya nang magpakuha sa akin. Kaya nga pumayag ako na puntahan mo si Mochi para mabawasan yung lungkot mo. Pero bakit parang nadagdagan pa ata lalo? Oh, love, tahan na. Alam mo, kumuha na tayo ng aso. No, love. Hindi ko kayang ipagpalit si Mochi. Ano bang dapat kong gawin para mawala yung lungkot mo? Hindi naman ako malungkot. Sa totoo lang, thankful nga ako na napaka-understanding mo. Pinayagan mo kong pumunta sa bahay ng ex ko para lang makita si Mochi. Yun lang naman talaga ang kaya kong gawin para sa'yo. Thank you, love. Oh, tahan na. Konti na lang, malapit na akong magnakaw ng aso. Uy, wag ganun. Baka mapahamak pa tayo. Matapos ang araw na yun, naimasmasan naman si Jamie kahit papaano. Hindi pa rin maiwasan na malungkot siya, lalo na pag naiisip niya si Mochi. Alam kong mali yata yung naging desisyon ko. Na magkita sila ulit. Mas napadalas kasi yung pagto-throwback niya sa lumang pictures kasama yung aso niya. Mas tumindi yung pagiging emotional ni Jamie. At wala na akong magawa kung hindi i-comfort siya. Nang paulit-ulit. Hanggang sa isang araw,
nagkaroon ng milagro. Hindi na niya nababanggit si Mochi. Hindi na rin siya nagkakaroon ng random breakdowns. Hindi na siya nalulunod sa lungkot na tipong guguho ang mundo niya. Hanggang sa nalaman ko, pinupuntahan pala niya si Mochi ng palihim. Pinagbigyan na kita. Bakit mo naman inabuso? Love, I'm sorry. Pero hindi ko talaga kayang hindi makita si Mochi. Lalo na nung nakita ko siya ulit. Mas lalo ko siyang na-miss. Tsaka di ba sabi ko sa'yo, huwag kang makikipag-usap sa ex mo. Pero ginawa mo pa rin. Binalik mo pa yung communication nyo. Love, wala lang yun. Ang totoo niyan, natutuwa pa nga siya sa'yo eh. Pinuri ka pa niya kasi pinayagan mo ko na puntahan si Mochi. Handa pa nga siya makipagkaibigan sa atin. Jamie, naririnig mo ba ang sarili mo? Hindi ako papayag na maging magkaibigan kayo ng ex mo. Eh love, anong gagawin ko? Ilang beses kang pumunta sa kanila nang hindi ko alam. Hindi ko na mabilang. Kita mo na? Jamie, pagsisinungaling na yan. Hindi ako nagsinungaling. Hindi lang ako nagsabi. Magkaiba yun. Kung tinanong mo naman ako, sasabihin ko sa'yo yung totoo. Hindi yun yung point, Jamie. Ang point dito, dapat hindi mo ginawa yun. Ang labo mo naman eh. Una sa lahat, ikaw ang pumayag na dalawin ko si Mochi. Kaya akala ko, okay lang. Isang beses lang yun ah. Pumayag ako ng isang beses. Kasi hindi ko na alam kung paano ka tutulungan nung mga panahon na yun. Kung ayaw mo naman pala talaga, sana hindi ka na lang pumayag. Eh bakit parang kasalanan ko pa ngayon? Ginagawa ko lang to para kay Mochi. Eh paano naman ako, Jamie? Paano naman yung nararamdaman ko? Malaking parte si Mochi ng buhay ko, Mario. Hindi lang siya basta aso. Kung masyadong makitid yung utak mo at hirap kang intindihin ako, maghiwalay na lang tayo. Talaga? Dahil dito? Nakikipaghiwalay ka sa akin dahil lang sa aso? Ang dami mo kasing arte eh. Kung talagang naiintindihan mo ako, papayag kang dalawin ko si Mochi. Kahit once a week. Dear love, dahil ayokong mawala si Jamie, pumayag ako sa desisyon niya. Pikit mata ko siyang hinahatid sa bahay ng ex niya. At kung minsan, hindi ko pa alam na nagpupunta siya ron nang walang pasabi. Hindi ko rin alam kung yung aso lang ba talaga ang pakay niya. Pero kailangan kong magtiwala. Yun naman ang pundasyon ng magandang relasyon, di ba? Tiwala. Kaya kahit may kirot sa dibdib, pumayag ako. Kahit pa pinagtatawanan na ako ng ibang tao. Basta alam kong masaya siya. Alam ko rin na mahal ko siya. Mahal na mahal. Kaya handa akong magtiwala. May isang araw na biglang hindi ko siya makontak. Dahil nga di ko siya makontak, napatawag ako sa landline nila. Nakausap ko ang mama niya. Siya ang nagsabi sa akin na wala raw si Jamie sa bahay nila. Sa pag-aalala ko, di ko na mabilang kung nakailang tawag na ako sa kanya pag alis ko sa kanila. Hanggang sa sinagot ni Jamie yung tawag, finally. Nabalot ako ng kaba nung makarinig ako ng kahol ng aso. Mas lumamig yung pawis ko nung marinig kong boses ni Jay sa background. Para pang ang nananadya eh. Pinaparinig sa akin na nilalambing niya si Jamie. Ito namang si Jamie, parang nakikiliti na sinasagot ang pangaharot ni Jay sa kanya. Hanggang sa bigla na lang silang nawala sa linya. Pagkatapos ng tawag na yon, agad akong pumunta sa bahay nila. Hindi naging magandang eksena. Hinintay ko siyang dumating. Nagkabulyawan kami nung madatnan niya ako ron. Nagkapisikalan. Nagkahilahan. At ang pinaka nakakaasar, naghabol ako sa kanya. Literal. Naghabol ako na parang aso. Mahirap maging kampante. Mahirap maging mapagbigay.
Mahirap maging mabait. Mahirap magmahal ng walang boundaries. Pero alam ko naman, hindi ako ang talo. Nagmahal lang ako. At si Jamie, hindi niya ako pinili. Pinili niya yung taong nakasama niyang mag-alaga ng aso. Metro's #1 Love Radio. Basic!